ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos na nag-aantabay ka ang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Kunya na daw ning Martes, petsa 22 kang bulan ning Abril 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Ngunyan live kita. Takasuhapon, nag-abot po ako hala akong Manawag, Pangasinan, ano? At doon po ako nag-Easter Vigil, ano? At magayon man po mga tugang sumanangyari, ano? Kasi kadakol na mga tao talaga, no? Nagduruman. At the same time, mga tugang nga lang kasuugma may na balitaan kita. Nakakamundo, ano? Pero yun na nga ni, gabos man kita talaga maabot duman sa tinatawag na kagadanan, ano? Kaya ipangadyi po natin ang satuyang mahal na Santo Papa, si Papa Santo Papa, ang tawag nga dito sa tuya, si Papa, si Lolo Kiko, Papa Lolo Kiko. Grabe, ang talagang bilib na bilib talaga ako sa iya. Ano? Na although sabi nga, naging controversial siya sa mga pronouncements niya. Pero nga, totoo kasi, ang mga ano niya, ang prinsipyo niya sa buhay, inclusion, hindi exclusion. Dapat kasama kayo duman. Ano? Dapat kaiba ka mo, bakit hindi ka mo dyan, takwil, tinatakwil, hindi condemnation. Kaya nga, ang sa tuwing mahal na Santo Papa, ang permi niya talagang sinasabi, compassion, mercy, magmahalan, ano, intindihon, magayunan ng mga talagang mahiling ng mga tugang ang sa tuwing Santo Papa, Lolo Kiko, Pope Francis, ano, talagang magayunon ang itinasatuyan ni halimbawa, ano, yan mga tugang ang satuyang pag-urulayin mo niya na hapon. Ano, manunugod po iyan. At tama-tama din po mga tugang sa Ebanghelyo sa aldaw na ini ng Martes, magayunin din kasi sinabihan si Maria Magdalena ni Jesus na hindi niya na talaga nabisto, hindi niya nakilala sa Ebanghelyo sa araw nito. Kasi si Maria umiiyak sa labas ng libingan at yun nga sabi niya na hinahanap niya kasi si Jesus at ang mahal na Santo Papa namatay po within the octave of Easter so talagang mahal nito mga tugang na talagang si Pope Francis talaga ay sabi nga nakiiba manggiraray sa pagkabuhay ni Kristo. Yan, mga tugang iyan talaga ang mahiling ta na si Say nagtutubod, kung si Say nagtutubod sa Diyos, mabubuhay muli. Yan. Kaya ang pagtubod ni Pope Francis Yan mga tugang. Kasi nga ni ngunyan ang kagadanan bako mamputa yan hangganan it is not the end, it's only a transition kaya habang kita nabubuhay kaya magayon nga ni pag nilinilayan mga tugang halimbawa ngunyan aldaw na iniho kung itong question baga kung ngunyan na aldaw madawog mo ang hapot kung ngunyan na aldaw and this would be the last day of your life, what will you do? Yun. Ano ba ang gagawin mo? O ano ba igugugol mo? Tulad nga, sanabi ko kasuhapon mga tugang, sa mga huling sandali ni Kristo sa buhay niya nung last, di ba, last days ng Holy Week, ginugol ni Kristo ang huling mga araw niya, sa pagmamahal. Yan, sa pagmamahal. Kaya sana, ganun din po ang habang tayo nabubuhay, sabi, what do you live for? Yun. Saan ba tayo nabubuhay? Paano tayo nabubuhay?
Ano? O para kanino ba tayo nabubuhay? Yan po ang mga importante mga hapot ngunya na sa panahong iniho. Ano? Tagabos man po kita giraray, gabos man, de man tawon de nagagadan. Ano? Nga lang, the question is, we do not know when, we do not know how, we do not know where. But of course, yan ang katotohanan. Yan, we will all die. Ano? Kaya nga, at the same time, may mga taong mamamatay na sila. Alam nila kung kailan sila mamamatay. Alam mo, isa na dyan yung nanay ko. Na alam ni mama na mamamatay na siya. Kaya nga, noong June 25 si mama namatay. June 24, June 24 nagbanggi. Si mama, actually, madaling araw yun June 24. Si mama noon ay sabi niya, kibigit, maghanda kaya bukas kasi maraming bisitang darating. Alam mo, maganda yun Medyo may alam ka na kung kailan ka mamamatay. Yan ang importante kasi gabos kita magagadan Ang importante, alam mo kung kailan ka mamamatay. Meron din isang pare, the late Father Jaime Buqueren OP, doon sa Manawag, nakasama ko po yan sa Manawag, Pangasinan noong November, matagal na ba yun November, I think November 18 yata yun, naalala ko, 2000 mga 2011. Aram niya na the day before, nagpagupit na siya. Pagkatapos, ang nangyari ay humingi siya ng tawad doon sa mga para nasaktan niya. Hindi siya na makapagsalita. Sinulat niya yun. Alam niya. Ikaw, mas maganda po yung kung alam natin kung kailan Ang problema, hindi natin alam Kaya, pero gift po mga tugan, naniniwala ko, na yung mga taong namamatay na alam nila kung kailan namamatay, they are gifted. Kaya they really prepare. Alam talaga nila. I think si Pope Francis ganon din bago mamatay. Tingnan mo nung Easter pa siya nag-Easter blessing pa siya nga di ba? Nung Easter. Kaso hapon, yun po, kasi ahead tayo ng 6 hours So nag-blessing pa po siya Kaya nga ang masasabi natin ang isang mga huling ginawa ni Pope Francis bago siya malagutan ng hininga is to pray for every one of us and to bless every yun, napakagayon ng mga tugang sana arog man kita kaan na kung ihanda natin kaya maganda kung ang buhay natin ay na igugugol natin sa pagmamahal. Ang buhay ni Pope Francis, mga tugang, baka maging santo din ito tulad ni Pope John Paul II, na santo na. Alam mo, talagang ang pagmamahal niya sa mga mahihirap, mga dukha. Mahiling talaga. Kaya ang mga programa niya sa simbahan, mercy, inclusion, yung synodality, yun talagang, magayon na talaga, ang magayon ng programa, ni Pope Francis kasi kabali ka, kasama ka, hindi yung iitsapwera ka. Kaya nga magayon because that totoo yan tunay na katangian ng Diyos, ang pagmamahal, love, to include people, hindi to discard, to exclude people, but to include people. Yung napakagayon talaga ayan mga iniwanan sa tuwa ni Pope Francis so kaya mga tugang siguro ang ngayon is siyempre may mga kahaputan na ang sa tuwing Santo Papa ay si Pope Francis ay sumakabilang buhay na sisay ang ngunyan ang mag-asikaso sabi nga inibaga sabi ni Dios sa following the death of Pope Francis, a cardinal from the United States has become the acting head of the Vatican until a new pontiff is elected. Ang tawag po dyan, Paper Chamberlain o Camerlengo. Yun. May mga tinatawag na yun yung Camerlengo. Okay? Siya po ang dyan, Camerlengo. Yung dyan, siya po ang namamahala dyan.
Oh, so when the Pope dies, yung pong the Cardinal Chamberlain of the Holy Roman Church becomes the Vatican de facto administrator for today's affairs. Ano? Yun po makikita nito. At siya po ang trabaho ng sabi ng job description po ng Camerlengo, that is an Italian name for Chamberlain po yan, o Cardinal Chamberlain. Siya nag-asikaso. Cardinal Chamberlain. Cardinal po siya. Ito po nga isang Amerikano si Cardinal Kevin Farrell. Okay? So siya po ang nag-asikaso. Siya po ang trabaho niya to ascertain the death of the Pope. Siya talaga magsisiguro. And then place seals on the bedroom and study and make funeral preparation. Siya po ang nag-asikaso kayan. And sabi nga, the Camerlengo is also tasked with making practical arrangement for the conclave. Siya po ang mag-asikaso to ensure the confidentiality of proceedings and orderly voting. Okay? Yan po mga tugang. So, well, ang hapot papaano, of course, magkakaroon ng conclave. Okay? So, marami po yan. But anyway, for the meantime, ayan po ang ating asikasuhin muna pagrumdum at pagpapangadyi kan sa tuyang mahal na Santo Papa. Yan. Siguro yan sabi ko mag-asikaso nga si Cardinal Kevin Farrell, a Dublin-born cleric who became a naturalized American citizen after many years of ministering in the United States. Siya po ay former Bishop of Dallas, holds the position of Camerlengo o Chamberlain. Okay, which task ang talagang trabaho niya is to oversee and administer the temporal goods and rights of the Apostolic See following the death or resignation of a Pope. Yan. So yun po talaga ang pinakatrabaho niya. Wearing the white collar dress and a red stole, a vestment, he presides over the ceremonial service of the certification of death. Yun. A first moment of prayer following the death of the Pope and placing the body into a wooden and zinc coffin. Yun. Talaga, zinc. According to the liturgical Pope book for papal funeral rites which Francis had updated last year. And update niya pala, yun. He draws up the authentic act of death which is attached to the death certificate that has been drawn up by the Director of Department of Health and Hygiene. Okay? So, yun yung sinasabi nga po, nung Monday evening, the Vatican Press Office said Francis died of stroke and heart failure. Yun. Ito po ang natin. So, magayon mga tugang, balikan si Pope Francis. Si Pope Francis, yan mga tugang. Magayunon iyan na balikan. So, alam mo, siya po ay magayunon na balikan ang sa iyang buhay. Okay? Yung Ateneo Dinaga University sa indang Facebook, sabi nga, the Ateneo Dinaga University community mourns the passing of Pope Francis, a first Jesuit Pope who enlarged the welcoming doors of faith and served as guiding light to care for the marginalized and for creation. Talagang mahiling ta sa buhay ni Pope Francis ini mga tugang. Talagang mahiling mo ang pakumbabaan niya. So together we pray for Pope Francis and for the Church that inspired by his life and teaching, we may take action to be the compassionate face of Christ in the world. Ito importante sa panahon yan. And by the way, siya po, balikan lang natin ang mga significant date sa buhay niya, mga tugang. Sabi nga, he was born on December 17, 1936. And siya po ay pumasok sa Jesuit ng March 11, 1958, and then naging Santo Papa noong March 13, 2013, and ngayon he died 21st
of April 2025. Yan mga tugang. So, pero sabi nga ni Pope Francis, magayon talaga, sinasabi ni, if we live united to Jesus, faithful to Him, we will also be able to face the passage, of death with hope and serenity. In fact, the church prays, if the certainty of having to die sadden us, the promise of future immortality, consoles us. Pope Francis Catechism on the Dying. Yun ang sinabi niya. But anyway, babalik nila si Father Butch. Makataos ka mga pagiromdom. Ang oras sabi mo yan, 17 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Nanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namot digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namo. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At mga tugang, gusto ko pong batiin si Lenilia Di Claro. Okay, sabi niya, Laudato Si or Care for the Environment is another program of the late Holy Father. Totoo po yun yung Laudato Si. At respeto sa kalikasan, importante po yun, And by the way, kung gusto po ninyo, magpunta kayo sa Facebook at the same time, hanapin tayo DCGM News Online. Mag-message po, tabi ka mo duman iyo. Ayun. Kasi bago sinabi natin na ito po, ayun. Siyempre, condolence po Father, bakit po may magadan pag may butterfly, nagpapahiling sa laog ni Harong ni Haloy na mag-stay. Alam mo yung mga kasabihan po niyan, mayroon talaga sinasabi, pero hindi naman masasabi natin yung kaluluwa ay nagiging butterfly. Yan lang po, parang alam mo, ito po siguro masasabi, hindi ko pa ma-explain to talaga yan. Bakit may butterfly? Pero kasi ganun po talaga yan na ang tao hindi man nagiging butterfly, hindi man nagiging insekto, kasi ang kalag hindi man mayroon talagang yan. Pero siguro pinapano natin na talagang may buhay sa kabila. Yan. Hindi talaga natin ma-explain kung bakit may gada, may butterfly. Totoo may nangyayari yan. Natatandaan ko pa nga yun out of nowhere, talagang may butterfly. Pero sasabihin ko po sa inyo, mga tugang, hindi po nangangahulugan na yung kalag nagiging butterfly. Yan ang katotohanan dyan. Na masasabi natin na, at kung titiyan mo ang butterfly, hindi ba, hindi nagiging butterfly yan, uod yan pagkatapos pumasok sa cocoon, pagkatapos naging butterfly. Parang ganun po yun ang buhay, ang proseso ng buhay. Pero hindi po nangangahulugan na ang kalag nagiging butterfly.
Ang paniwala kasi ng iba, pag ang kalag daw, maganda ang buhay, nagiging butterfly. Pag halimbawa masama ang buhay niya, nagiging siyang baboy. Yan paniniwala ng iba. But hindi po, ang kalag ay kalag. Ano? At kasabi nga, ang tao pag nagadan, diretso yan, may personal judgment na kaagad. Yan na. And then, dalawa kaagad yun eh. Personal judgment, pagkatapos at the same time, maghintay ka ng yung last judgment. Yun. Kaya pag nagalang kita mga tugang, agad-agad huhusgahan tayo ng Diyos. Kung sa impyerno, o sa langit, o kung nandawa medyo talagang hindi ka pa na mabait-bait ka naman, hindi ka man talaga you do not deny God, dahil hindi mo talaga itinakwil naman talaga ang Diyos, nagkasala ka lang, bibigyan ka ng kapatawaran ng Diyos, idadaling ka muna sa tinatawag natin purgatorio. Yan ang tawag mercy. Kaya yan ang mga tugang magayuno na simbag ni ng Panginoon because God is mercy. Yan ang tema ni Pope Francis eh. At gusto ko pong batiin ang aking kaibigan all the way nanonood siya si Lulu Nava. Yan. So ano yung mga tugang magayunon talaga na talagang balikanta iningkwa ni Pope Francis. Kasi talagang dakulaon ang masasabi na dakulaon talaga ang sa iyang kontribusyon sa satuya gabos lalong-lalo na sa sa awa ng Diyos. Yun naman ang talagang pinapano ang Diyos ay mawain, ang Diyos mahirakon. Yan. Alam mo si Pope Francis pala noong June 29, 2022, may sinulat na Pope Francis on his last will and wishes. Sabi niya, digdi, magayon na sabi niya, digdi, I ask that my mortal remains rest awaiting the day of the resurrection in the Papal Basilica in Santa Maggiore. Okay? The tomb must be in the earth, simple without particular decoration, and with only the inscription Franciscus. Talagang nabuhay siya po, simpleng-simple. Kaya nga ang sa iyang pangalan Francis. Si Francis hindi savior kundi yung si San Francisco de Assis. Na kung saan talagang simpleng-simple ang sa iyang buhay na mapagmahal sa mga mahihirap. Yan. Sabi niya, I offered the suffering that became present in the last part of my life to the Lord for the world peace and brotherhood among peoples. Yan po, magayunon talaga ang sa iyang itinataw sa tuyang halimbawa, magayunon. Kaya, yan sabi nga, yan ang legacy niya, yun ang legacy ni Pope Francis. Kaya nga pagmadano, compassion, mercy, walking with the suffering will live, sabi nga ni Pope Francis bagay niyo, kaya itong panahon, will live, okay? All I can do is to keep silent and walk with you, all my silent heart. Yan, magayon talaga ang mga sinabi ni Pope Francis. Kadakol na mga niya siya, magayunon ang sabi nga dito, he chose the simple path. Totoo po yun eh. Simpleng-simple ang sa iyang pamumuhay. Tingnan mo when grandeur was expected, siyempre, di ba? Tingnan mo Santo Papa, he rode the bus. Tingnan mo paid his own hotel bill, lived in a guest house instead of the papal palace. His first act of Pope was to bow down and ask for our prayers. Nagpakumbaba. From the beginning, he showed us that true authority kneels, that greatness can look like humility. Napakagayon ng mga tugang ang talagang inihong tinoong pamana sa tuya ni Pope Francis. Kaya meron nga digdiho, magayunon kasi talagang misteryo din ito eh. Tanda, a Pope dies on Easter. Is this just coincidence?
Yan ang tanong, ano? Pero alam mo mga tugang, may message eh. May message po mga tugang, ang pagkagada ng Satuang Santo Papa. Ano? Yan, magayunon. Kaya sa tuya talagang, sabi nga ni, hurup-hurupon, ano? Nadadakulaon talaga ang kontribusyon kan sa tuyang Santo Papa ligdiho sa tuyang pagtubod. Ano? Pinahiling niya sa tuya ang pagkamuot. Yan, pagkamo talaga. So, sa pagbabalik, ipadangog ko sa inyong mga tugang, ining si Pope Francis, ano? So, sa tuya, pagbalik girare, dawog ko mga tugang, nananog ko ini naman sa, sa YouTube, okay? So, anyway, babalik si Padre Butch, pakatas ka mga pagrumdo, mga oras sabi mo yan, 27 minutos, makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauod, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauod. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at ngunyan mga tugang sabi nga ni na tatuyang ginigurundom ang buhay kang sa tuyang mahal na Santo Papa. Ano? Sabi ko kasi bago, siya po ay namundag noong 1936, December 17, ano? Doon sa Buenos Aires, ano? At naglaog po siya sa pagka-Jesuit noong 1958, ano? March 11, 1958, naging member po siya ng Society of Jesus. And yung first vow niya noong 1960, first vow as a Jesuit. At na-order na po siyang paging pari noong 1969. And nalagay siyang auxiliary bishop sa Buenos Aires noong 1992. Yan. At 1992, naging obispo po siya at naging Archbishop of Buenos Aires noong February 28, 1998. And naging cardinal po siya noong 2001. Ano? At naging Santo Papa po siya noong March 13, 2013. And yun nga, sumakabilang buhay siya April 21, 2025 at the age of 88. 8-8. Kung mahiling mo talaga ang 8, perfect na perfect. Sa Chinese, 8. Perfect na perfect ang buhay.
Ano? 88. Oh, yun kung ano ang ibig sabihin ng hindi man tayo naniniwala sa mga sa wedding na yan, pero mahiling mo ang 88. Ay mahiling mo talaga kung mahiling mga tugang na ang pagkagalang ka sa tuyang Santo Papa, natagpo pa nasa octave ng Easter. Yun ang yan sa ayun, yung ano ba talaga ang 88? So sabi nga nila, ang angel number daw is 888. What the number means in the numerology in the Bible, ito po angel number is 88, is a sign of great success, abundance and prosperity. Tingnan mo the meaning of 88 is a sign of great success. Kung kamahiling mo, ang buhay ng Santo Papa, si Pope Francis, talagang matagumpay. Marami din naninira sa kanya, pero nagtagumpay siya. Abundance, and of course, prosperity. Na kahit na sa kabilang sabi nga sa kapakumbabaan niya. Yan, di ba? Hindi siya namuhay na marangya. Kaya talagang ang 88 pa, ibig sabihin yan, symbolizes integrity. Yan ibig sabihin sa numerology, as integrity. Magayon mga tugang. And kung titingnan natin, is 88 a sacred number? Sa numerology, ang 88 daw, yun nga, sabi ni 8811, ang 8 po is infinity na sign. Kasi walang diretso. In numerology, 88 holds a powerful spiritual meaning. Talagang angkop talaga kay Pope Francis kasi mahiling mga tugang namatay siya 88. Yan. Ang ibig sabihin at the same time, Easter octave. Ang 88 means powerful spiritual meaning, symbolizing abundance, personal growth, and manifestation. Yan magayon nun. So, yun, mahiling talaga 88 yun. Kahit sa naniniwala sa feng shui, matalagang often means enhanced financial well-being sa mga naniniwala. Pero anyway, mahiling ta mga tugang na si Pope Francis baga, namatay nga ni baga sa panahon kang inihong tinatawag na panahon na octave of Easter. Okay? So, totoo, meron digdihong sinasabi saintly popes who live among us. Ito, isa yun yung may mga digdihin, gusto kong basahin ini sinasabi sa word of the day. Saintly popes who live among us. In the unfolding story of the church in the modern world, God has gifted our generation with not just one, but 3 holy popes. Yan, tulo, whose lives and ministries deeply mark the heart of humanity. Mga tao mga itong Santo Papa natin, very close sa mga tao. Makatao. Hindi mga structure. Makatao. For most of us living today, we have not only read about saints from centuries ago, we have seen them, heard them, and been shepherds by them. Okay? Mahiling po si Pope John Paul II. Yan. The tireless pilgrim was Pope who brought to the church to the world and to the world his courage in confronting evils of communism. Si Pope St. John Paul II. His youthful vigor in the World Youth Day. Yan. His Marian spirituality expressed in totus tuus. In his heroic suffering in his final years, it's his holiness in our collective memory. He made holiness look human and possible. So ini mga Santo Papang ini yung mga tugang na pinapahiling sa tuya na pwede pala nakita mga tao maging santo. He made holiness look human and possible. When he died in 2005, the world cried out together,
Santo subito, make him a saint now. Yun. Magayon nun kasi yan baga sa buhay, kung nabubuhay kita dapat maging santo. Ano? Bakong demonyo. Nabubuhay kang santo, nabubuhay kang demonyo. Ano Ramiro? Problema dapat mabuhay kitang santo. Ano? O si Pope Benedict XVI, mga tugang, a humble theologian of love and truth, followed him, di ba? With quite matalino siya. He served the church not with charisma but with clarity. Yan, his teachings invited the world to rediscover the beauty of reason illumined by faith. Yan, kasi theologian talaga yun tingnan mo si Pope St. John Paul II, very pastoral din yun. Si Pope Benedict XVI, theologian. He showed us the greatest love of the church is to offer the truth of Christ gently but firmly. And when he made the courageous and unprecedented decision to resign, he taught us by example that office of the papacy is not power. Yun. Akala kasi na mga tao kaya nga, huwag natin gagawin na parang politika yung masusunod na Santo Papa. Hindi po ganun may eleksyon dito sa Pilipinas. Hindi ganun ang patakaran sa simbahan. Yung politika. Kaya wala naman campaign dyan walang mga walang nagka-campaign po. Bawal po yan. Kaya ito, maliwanag ang ginawa sabi nga, ito pinaliwanag sa ni Pope Benedict XVI that the office of the papacy is not about power, but about service. Yun ang pinapahili sa tuya, paglilingkod. In silence, in retirement became his final sermon, a whisper of humility in a noisy world. Magayuno na. Talaga, sabi nga, bulong. And now, ito si Pope Francis, a beloved pastor of mercy and encounter, has gone home to the Father. Yan, magayuno na. His death marks the end of the extraordinary era of living saints in the chair of Peter. Kaya nga kung mayroong mensahe ang pagagadang sa tuwing mahal na Santo Papa si Pope Francis, ito pong tinuturo sa atin, ang kabanalan ay tunay. Pope Francis taught us that holiness is not abstract. In gesture of tenderness, in courageous dialogue. Yan ang gusto niya Sabi ko nga, di ba, mercy, compassion, inclusion, synodality, yan ang mga programa sa tuwing Santo Papa. He embodied the gospel in simplicity. Yan importante. Ang simplisidad kang buhay, kang mga padi, kang mga sisimbahan. Yung maganda, yan gusto ni Pope Francis, katingnan mo, simple lang ang buhay niya. He embodied the gospel in simplicity, reaching out to the broken. Yan, totoo yan Kung mahiling mo mga tugang, reaching out to the broken, the forgotten, the wounded. He called us to a church that goes forth, a field hospital after battle. Yung naramdaman mo sa mga sinabi ni Pope Francis na sa mga pari nga, that we have to smell like sheep. Yun, smell like sheep. Kasi nga, kung ikaw talaga ay pastor o talagang pastol, nag-aalaga ng karnero, mag-aamoy ka talagang karnero rin. So, hindi dapat may distant, kundi talagang embracing. So, his pontificate echoed the radical love of Christ. Magayunon talaga ang ni Pope Francis, he touched the leper, dined with sinners, and embraced the cross. Kasi makikita mo, kung babalikan mo ang mga ginibo ni Pope Francis, mga tugang, magayuno na. Tingnan mo, siya nang washing of the feet, sa kulungan na. Maganda bagayan. In Francis, we saw a Pope who smiled with the poor. Yun, mailing mo talaga. Kaya sa kuya, siya, santo yan magiging santo yan. We saw a Pope who smiled with the poor, wept with the suffering,
challenge the comfortable. Totoo yan Kaya maraming na mga nagalit din sa kanya kasi controversial na because he challenged the comfortable and lived the gospel in action. He urged to care for the common home. Ito po maganda yan Yung Laudato Si, to welcome the migrant. O tingnan mo, yung panahon na to defend life at all stages. Talaga ipagtanggol ang buhay and to proclaim the joy of the gospel. Yun ang gusto ni Pope Francis, to proclaim the joy of the gospel. Gaudium, Evangelium. Yun ang importante. In his life, he made the church feel close again, like a mother, not a distant institution. Kasi minsan ang simbahan ba ang napakalayo. Ang layo mo, Father, hindi ka naman lumalapit sa amin mga dukha. Ang hirap mo, Father. Ganun ba? Alam mo, pinakita ni Pope Francis ang inilalapit niya ang simbahan sa tao, hindi inilalayo ang simbahan sa tao. Magayunon talaga mga tugang ang panalmingan ni Pope Francis, mga tugang. Kaya nga, the holiness of these three popes was not hidden in monastic silence alone. It was lived among us. Nahiling naman talaga mga tugang. Si Pope Francis ilang nakapunta dito sa Pilipinas. Nakadalawang beses yata siya There were visible signs of grace in a world longing for hope. Lalo sa panahon ito, tingnan mo, bago siya nagadan, ito nga, Pilgrims of Hope. Magayunon. They reminded us that sanctity is not a relic of the past, but a call of today. So yung pangapunan sa mga tugang na kita ay maging santo. So their death, though mourned with great sorrow, leave behind a legacy that does not end. The echo of the voices still resounds in our churches, our hearts, and consciences. Maganda talaga, In a time often marked by cynicism and confusion, ang Diyos mga tugang nagpapadara sa tuya ng mga Santo Papa na talagang who loved, taught, suffered, and led the integrity and holiness. We can only truly say we have seen saints. We have walked with them, and now we entrust them to the glory of heaven, intercessors for the church. Ito po mga tugang na nagsama-sama na si Pope Francis, si Pope John Paul II, at si Pope Benedict. Magayunon. Anyway, babalik kaya si Father Woods pagkatapos kan mga pagirumdom. Ang oras sabi ngunyan mga tugang ay 44 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kasama natin ang Diyos. Di ako mga Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngayon na daw ning Martes, petsa 22 kang bulan ning Abril 2025. Anyway, mga tugang, ngunyan, dumako na po tayo sa Ebanghelyo sa araw na ito. Ano? Ang Ebanghelyo sa araw na ito, mga tugang, ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 20, talata 11 hanggang 18. Okay? Napakagandang pagnilay-nilayan po ito ngayon sapagkat ngayong araw na ito, ating ginugunita rin ang paglisan ng ating Santo Papa Pope Francis. Ano? Nakatayo naman umiyak sa labas si Maria sa libingan. Sa kanyang pag-iyak, yumuko siyang nakatanaw sa libingan at may napansin siyang dalawang anghel na nakaputi na nakaupo, isa sa may ulunan at isa sa may paanan na pinaglalagyan sa katawan ni Jesus. Sinabi sa kanya ng mga yon, "Ale, bakit ka umiiyak?" Sinabi niya sa kanila, "May kubuha sa Panginoon ko at hindi ko alam kung saan siya inilagay." Pagkasabi niya nito, tumalikod siya at napansin niya si Jesus na nakatayo, pero hindi niya nakilalang si Jesus yun. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ale, bakit ka umiiyak? Sinong hinahanap mo?" Sa pag-akala niyang iyon ay hardinero, sinabi niya sa kanya, "Ginoo, kung kayo ang nagdala sa kanya, sabihin niyo sa akin kung saan ninyo inilagay at kukunin ko siya." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Maria." Pagkarap niya, sinabi niya sa kanya sa Aramaico, "Rabboni," na ibig sabihin, guro. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Huwag kang humawak sa akin, sapagat hindi pa ako nakaakyat sa Ama. Puntahan mo ang mga kapatid ko at sabihin sa kanila, paakyat ako sa Ama ko at Ama ninyo, sa Diyos ko at Diyos ninyo." Pumunta si Maria Magdalena at ibinalita sa mga alagad, "Nakita ko ang Panginoon," at sinabi niya ang mga sinabi sa kanya.
Mga kaibigan, yan po ang magandang balita sa araw na ito ng Martes tungkol sa encounter ni Maria Magdalena at ni Jesus ng muling pagkabuhay. Napakaganda po ito. Sariwa pa sa isipan ni Maria Magdalena ang kanyang mga nasaksihan na karumal-dumal sa pagkamatay ni Jesus sa krus. Nagmamadali pang inilibing ito dahil malapit na ang Sabat, kaya halos wala siyang panahon magluksa. Yun, alam mo, napakalaga yung tinatawag pagluluksa, morning. Sa panahon ito, ang buong simbahang Katoliko, at yung mga naniniwala, mga ibang Kristiyano na naniniwala sa Santo Papa, ay nagluluksa sa pagkamatay ni Pope Francis. So, yan po. So, kailangan din po talaga ang panahon na day of mourning. Panahon magluksa. Yun, tama-tama, panahon po tayo magluksa. Pero sa kabila ng pagluluksa, merong pag-asa, ang buhay na walang hanggan. Ito ang kanyang damdamin sa loobin at dumalaw siya sa madilim pa ng araw, linggo ng libingan sa Panginoong Hesus. Kaya nga, sino ang hindi iiyak at maghanap kung pagdalaw mo sa libingan ng inyong pinakamamahal ay matagpuan mong nawala ang bangkay at hindi mo alam kung sino ang kumuha at saan dinala ito. Sa kanyang pag-iyak at sa kanyang paghahanap, nagpakita sa kanya ang Panginoon muling nabuhay. Natagpuan niya ang kanyang hinahanap at puspos siyang kagalakan. Nakita ko ang Panginoon. Yun, napakaganda itong salitang ito. Nakita ko ang Panginoon. At masasabi natin ngayon, nakita natin ang Diyos kay Santo Papa Francisco. Yan, napakahalaga po ito. Kaya hamon sa atin to mga Kristiyano na maipakita natin si Kristo. Tulad na pinakilala ni Pope Francis. Ipinakita ni Pope Francis ang pagmamahal. Pinakita ni Pope Francis mga tugang ang Diyos. Yan, napakaganda. Ipinakita ni Pope Francis ang Diyos sa atin. Paano may ipakita? Sa kanyang simpleng pamumuhay at the same time, nakikita mo ang awa. Yun. Hindi, ang makikita mo kay Pope Francis yung inclusion, hindi itsapwera, kundi isinasama niya. Kaya nakikita, napakaganda po yung sinabi ni Magdalena, nakita ko ang Panginoon. Kaya masasabi natin, witness po siya. Na witness, she is the first witness of the resurrection. At sinabi niya, at sumunod siya. Kaya masasabi natin, the first missionary is Mary Magdalene. Bakit? Sinunod niyang mission Ang sabi ni Jesus kay pumunta ka, puntahan mo ang mga kapatid ko. Wala yung mga alaga nito. At sabihin mo sa kanila, paakyat ako sa Ama ko at Ama ninyo. Sa Diyos ko at sa Diyos ninyo. So ano bang ibig sabihin ng mga tugang inclusion? Yung sinasabi ni Pope Francis na hindi ni itsapwera ang mga tao, kundi iniipon. We are included. Kaya maganda po yung kanyang synodality. Hindi, di ba, simbahan sinodal, hindi simbahan kinukudal. Yung problema natin kinukudal. Hindi po, alam mo maganda itong pinakita ni Pope Francis, ang Diyos sa atin. At nakita naman natin, ako nakikita ko ang Diyos kay Pope Francis kasi dito talaga So doon na sana nakita ko ang Diyos. Ang tanong po, bago tayo magpaalam pansamantala, nakikita ba natin ang Diyos sa bawat isa? Yan, ngayong panahon ng hindi na Kwaresma, panahon ng muling pagkabuhay, Easter season na tayo, So sana ang tanong buhay ba si Jesus sa buhay mo? Buhay ba ang Diyos sa buhay mo, Father Butch? And by the way, gusto kong batiin ang aking classmate, o batchmate sa Santa Clara kanong last week, nagkaroon kami ng reunion. Sabi pa, nakikinig ako lagi sa iyo. Si Hildo Malunda,
At sa mga binabati ko yung mga classmate ko pala dyan sa Tigaon, sa batch 1975, nagkaroon kami ng Golden Jubilee. Ano? At napakaganda po. Ano? So yun. So sana makita natin ang Diyos sa bawat isa. Ano? Makita natin ang Diyos sa bawat isa. Ano? Yan ang hamon sa atin eh. Na matagpuan niya, ang tingnan mo, sa kanyang pag-iyak si Magdalena, sa kanyang paghahanap, nagpakita sa kanya ang Panginoon muling nabuhay. Natagpuan niya ang kanyang hinahanap, puspos, nakita ko ang Panginoon. Sa ating buhay, marami tayong pag-iyak, paghahanap. Sa mga panahon, tinatanong din natin, bakit ka umiiyak? Sino ang iyong hinahanap? Nawa, tulad ni Maria Magdalena, ang ating pag-iyak at ating paghahanap ay magdala sa atin sa Panginoon na muling nabuhay. Upang makita natin siya at mapuno tayo ng kagalakan ng muling pagkabuhay. Kaya napakaganda po ito, hamon sa atin ito ngayon. Na tayo mga naniniwala kay Kristo, tawagin natin mga Kristiyano, mga Katoliko. Ang tanong, nakikita kaya si Kristo sa bawat Kristiyano? Na ipapakita kaya natin na si Jesus buhay sa ating buhay? Paano ba na ipapakita natin? O siguro yan po ang huling tanong ko sa inyo, bago tayo pansamantala magpaalam sa araw na ito. Nakikita ko ba ang Diyos sa iyo? O hindi ko nakikita ang Diyos? O kung hindi naman, Kristiyano ka, Katoliko ka, o pari ka, hindi mo na ipapakita ang Diyos, yun, something wrong. Alam mo, ang naipapakita, yung pagkatao, nagpapakita natin, tao lang tayo. Hindi, alam mo, nabinyagan tayo. Sana makita ng ibang tao ang Diyos sa atin. Hindi yung nakikita lang yung pagkatao natin, kundi makita. Kaya sabi nga, maganda yung kanta doon sa charismatic eh. Oh, I love you and the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Nakikita ko ang Diyos sa iyo. Yun, nakikita ko ang Diyos sa iyo. Yun, nakikita ko ba ang Diyos sa iyo? Nakikita ko ba ang Diyos sa iyo? Ipinakikita mo ba ang Diyos sa buhay mo? Yan ang tanong ni Father Butch. Anyway, nagpapasalamat po ako kay si Ramir Tanay, sa ating technical, of course, kay Jerome Martinez, at the same time sa mga OJT natin dyan, ito po muli si Father Butch Bombase OP na nagtatanong, ipinapakita mo ba si Jesus? Ipinakikita mo ba, ipinapakita mo ba, o pinakikilala mo ba ang Diyos sa ibang tao? Yan po. Anyway, thank you very much. Magkita-kita muli tayo bukas sa ating programang Maray na Hapon, at sana po nakapagbigay ako ng informasyon, inspirasyon, as in bendisyon. Patuloy natin ipanalangin ang kaluluwa ng ating mahal na Santo Papa, Pope Francis. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best.